Abay kayo ay sinutut ko yung kastorya na. Ito ako karo ini. Parang pagkabita. Parang ang driver. Ako na lang ang driver. Buwas pa ka. Buwas. Ha? Kaya ba? At buwas. Driver. At buwas ito. Pagkukutan si buwas. Pero ito din talaga. Ito sa. Matade yung sa matade. Ito ang talo. Pinapunta po kasang kulot. Pinapunta po ito ang pare. Yuan, Adi Andot, at Adi Chenchen, Adi Risa. Ay, tak! At na, mister. Ano, tulungan, ano? Nagkukuwalit, para it. Gano'n? Kukuwalit. Yung padot. Paya kay video ini. Gawin
Ay, ito pag piningitik ka na.